Sagamos, kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Tumarangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakagay pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala nung nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa.
Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang walang supplement. walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko in-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, Yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad na po kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa iyo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay ko hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Form. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talagang pasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Lohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly
ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat Salamat po. po, Doc. God bless po. Thank you po. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for guys na mayroon akong races at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, operan ako ta. Sa ospital, isang dinalang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang din sa Bisaya kung anong marayon. Kaya di pa rin akong sa loob ng dalawang semana. Okay, so ba natin? Ayan, so again, ang aming office, ayan, located po kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami ngayon hanggang 10:30. Okay? So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ito po yung contact number. Yan, so pakisave na lang po. So, sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, i-follow nyo po yung kanyang personal account sa Facebook. So, ito po yung kanyang personal account sa Facebook. We have Joey Bibon Bitito. Ayan, so, ang dami po ngayon na almost ilang weeks pa lang tayo. Sobrang dami na po ng viewers sa account niya kasi ang dami pong mga in-upload po niya sa Reels. Ayan, so, ngayon din po ay marami dyan na mga tao na nag-avail ng ating DJB, negosyong pangmasa. At the same time po, pwede nyo siyang i-contact, pwede po tayong video call, lalo na po kung ang pasyente ay hindi na po nakakapunta dito sa ating office. So, no worries, kasi pwede pong online consultation. So, i-contact nyo lang po is either sa kanyang contact number sa cellphone or pwede naman po sa Facebook. Okay? So, ito naman po yung ating page. Doc Joey Bitito page. Ito naman po, dito tayo daily program, except Wednesday po yan. Ayan. So, Monday to Saturday, except Wednesday, from 5:30 to 6:30 in the evening. And pag Sunday naman po, katulad ngayon, 9:30 to 11. So, pwede nyo din pong mapakinggan yung ating mga amazing testimonials. Yan naman po yan sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. So, yan naman po yung ating mga testimonials na mga natulungan natin sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Okay? So, meron din tayong resort. Ayan, sa Dorotea Resort and Spa. Diyan po yan sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, so, pwede po kayo dyan mag-swimming kung gusto niyo po ng family bonding. Ayan, so, pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so, yan, nahalatda actually na yan. Pasensya na po talaga. Ayan, so, kasi alam naman po ni Ate Mers na may programa tayo ng 9:30, di ba? Kasi Sunday. Ayan, so, maghihintay na lang daw, di ba? Dun sa resort. Pero anyway, and thank you so much sa mga effort po ninyo. At pag-intindi po sa amin sa sobrang dami po ng ginagawa namin. Pero grabe, yan. So kahapon nga, mag-isa naman ako kahapon dito. Pero grabe yung mga pasyente natin. Sila pa talaga yung tumutulong, di ba? So, yun, nakakatuwa. Yan, so, at naghintay talaga sila sa akin, di ba? So, yun, sa mga gusto po magpakonsulta, ano man po ang ating mga health concern, ay pwede po natin matulungan through our amazing products. So, amazing 4, we have Miracle C Mega-E Multi-5 and si Mega 1 Capsule. Yan, so ito po yung ating mga kapsula na pinagsama-sama po para malunasan po ang ating mga
health concern. Kaya kung tayo po ay matagal na may mga karamdaman na gusto na po natin na malunasan kasi ginawa na natin lahat-lahat pero andyan pa din po ang ating mga health concern. So, subukan po natin itong 4 na kapsula na alam naman po natin na proven and tested na po since 2008. Yan, so nung noon, ayan, 3 pa lang po, wala pa si Mega 1, ito pa lang si Miracle C, si Mega A, and si Multi-5. Samot-saring karamdaman na din po yung mga natulungan po nila. What more pa na ngayon ay nadagdagan ng isa, which is si Mega 1, kaya naging Amazing 4, mas lalo, 'di ba? Kasi noon, Treo pa lang, pero ngayon 4 na. Ano pa kaya yung talagang dala ng ating mga amazing products? Kaya nga tayo dito, ang dami na po natin natutulungan sa iba't ibang uri ng health concern. Kahapon, bumalik si Sir, almost naka 10 days pa lang, may prostate cancer. Prostate po, ang dami na po natin na natulungan. Si Sir Raul Hana, na umiihi na po ng dugo. Ayan, kamusta na kaya si Sir? And si Tatay Jose Aton from Legazpi. Yan, so si Tatay Willie Adra na meron din pong enlarged prostate. Yung isa natin from Ginubatan, si Tatay Efren, na isang retired teacher. Yan, nagkaroon po siya ng grabe yung kanyang sa prostate. Pero, yan, natulungan po natin. Kasi alam na nila yung mga products natin. Biruin nyo last October, ito si Sir Efren. Sabi niya, ano Doc, yung advice mo? Dahil kailangan ba natin dagdagan yung dosage? Or talagang yan, kasi gusto niya po talagang maging okay. Kasi by December, magkakaroon siya noon ng test. Yan, so ginawa ko, October to November, 3 times a day. Pero nung November to December na, ginawa na po namin ng 4 times a day. Though na mas mataas yung dosage natin kasi wala tayong overdose, wala tayong mga effect-effect. So, all natural. Kaya ginawa namin, tinaasan namin ng dosage. Biruin nyo last December talagang grabe. Halos normal po yung result. Yan. Kasi dito sa atin, though na mas mataas yung dosage, mas mabilis po yung result. Okay? So, yun. Kaya nga tayo, amazing po. Yung 4 na kapsula. Diba? Nakalimutan ko yung water. Yan. So, yun. Ngayon ay isa-isahin natin yung ating mga kapsula upang po ay mas maunawaan po natin. Although, everyday naman ay dinidiscuss mo namin about sa ating mga amazing products. Pero, mas maganda na para po ay alam natin, lalo na yung iba na ngayon pa lang napakinggan ng ating programa, yung iba naman matagal na. Pero at least, di ba, always tayo nakikinig, nalalaman po natin yung mga benefits, di ba? Kasi mas maganda, alam natin yung mga iniinom natin. Although yung mga benefits, yung mga ingredients na nandyan po dyan, dapat alam po natin. Okay? So, unahin po natin si Miracle C. Ayan, si Miracle C. Ito po yung lagi natin nababanggit na Miracle C. Kanina, sa market, ayan, sa Udan, may nakausap si Doc Joey na 2 matanda. Although ako yung namimili ng mga itlog, kasi almost 5 tray yung binili namin kasi gagamitin po sa resort. So, doon, pagtalikod ko, may kausap na si Doc Joey, 2 matanda. Yung nanay pala, may asthma. Yan, so, kulang sa budget. Sabi ni Doc Joey, ay pwede na si Miracle C. Ayan, so may asthma po kasi. So, alam nyo ba ang ating Miracle C? Yan, Miracle. Ano bang ibig sabihin ng Miracle? So, ito po ay nagmimilagrong vitamin C. So, pwede po sa mga bata, mas lalong kailangan po ng matatanda. Ayan, so ito po ay mayroon 5 klaseng mga advanced form of vitamin C. So, ang mga available na ingredients po na meron si Miracle C, nandyan po si Ester C, the Better Vitamin C, contented form of calcium ascorbate, non-acidic vitamin C with metabolites. Ayan, so yan po yung isa sa ingredients na nandyan po kay Miracle C. Nandyan din po si Acerola Berry. Yan, familiar ba tayo kay Acerola Berry? So, the real vitamin C, which is known natural source of vitamin C. So, kumain kasi ako ng mangga. Ayan, matamis yung mangga.
Ayan, so nakalimutan ko uminom ng tubig. Ayan, malayo pa naman tayo. So, sea buckthorn, holy fruit of the Himalayas, great for detoxification of hepatic cell liver. Ayan, kung tayo po may mga problema sa detoxification, also din po sa liver. Ayan, malaki po yung may tutulong sa atin ng Miracle Sea. Rose hips, ayan, rosa kanina, prevents and treats various infection, especially colds and flu. Ayan, sa may mga ubo, sipon, trangkaso na hindi po nawawala-wala, malaki po yung mga maidadagdag sa atin ng ating Miracle Sea upang po mas mapabilis po yung paglunas sa ating ubo, sipon at trangkaso. Ganun din po, nandyan din po si Ancient Gooseberry, the Amazing Amla Berry, enhances food's absorption, balances stomach, acid, and liver. Ayan, kaya nga po sa may mga stomach pain, yan, nananakit po ang tiyan. Katulad po ni Tatay Alfredo, Dr. Dedea, na marami na pong ininom na mga na mga gamot. Ayan, so nagkaroon po siya ng stomach pain. At ganun din po ay yung kanyang katarata. Ayan, so may problema din po si tatay sa sa katarata. Ayan, so prostate, cholesterol, ayan, so lahat po yan ay nalunasan po ng ating Amazing 4, di ba? So, ganun din po, ayan, nandyan din po si Multi-5. Ito naman po ay binubuo naman po ng 5 klase naman pong mga mushroom. Yan, so 5 klase naman po itong mga mushroom po. 'Di ba? So, ito po ay para sa ating immune system. Ito po ay nagpapalakas ng ating immune system. 'Di ba yan? So, oh my God, may deliver pa. Yan, so ito po, meron pong si shiitake. Nakamalaki po yun na itutulong sa cardiovascular system. Si reishi, immune sa allergies, yan, sa anti-inflammatory and antiviral. So, may taki, the king of mushroom, endocrine and obesity, cordyceps, lung protectorate, kidneys, and respiratory system. Yan, so, may mga problema po sa kidney, UTI, ayan, so, sa may mga chronic kidney disease, malaki po yung maitutulong din po sa atin. So, agaricus blacei, the gods of mushroom, allergies, and digestive system. So, yan po yung 5 ingredients kay Multi-5. Of course, sa may mga cancer, may mga bukol, anti-aging properties din po ang ating Multi-5. And then, si Mega-A, ito naman po ay for detoxification. Ayan, so 5 klase pong mga potent berries. Nandiyan po ang mga berries. We have acai berry, cardiovascular and digestive system, pomegranate, endocrine system, blueberry, memory enhancer, cranberry, urinary and kidney, elderberry, antiviral and improve vision. Ayan, so yan po yung 5 ingredients na nandyan po kay Mega-A. Of course, may mga problema po sa prostate, cancer, UTI, ayan, so kasi nga panglinis for detoxification. Yan po yung 5 ingredients kay Mega-A. Of course, ito na si Mega-1 para mabuo po si Amazing 4. Yan po yung 4 na kapsula. Yan. So, si Mega-1 may dinagdag po ditong 7 added herbs, kaya po naging 21 natural ingredients. Nandyan po si turmeric, si malunggay, si broccoli, si holy basil, si buttermelon, and si astragalus, di ba? So, ito naman po ay para sa mga hindi halos malubha ang health concern. Of course, sa may mga asthma, may mga maintenance, ayan, so malaki yung maitutulong. And then sa myoma po, marami na tayo natulungan sa myoma. Yan po yung ating Mega-1. Even po sa may mga goiter, yan. So, ngayon nga si Ma'am from nito, ito na lang yung iniinom po niya is yung ating, yung ating Mega-1. Kaya mas maganda po ay
ay magpakonsulta tayo kay Doc Joey upang po ay malaman po natin kung ano po yung tamang dosage po para sa atin, di ba? Kasi free health consultation naman po kay Doc Joey, mas maganda po ay malaman yung tamang dosage po na kinakailangan po ng ating karamdaman. So, kahit po walang sakit, ay pwede, mas lalo na po yung may mga sakit. Diba? Kung gusto natin, humaba pa ang buhay natin, makasama pa po natin ang ating pamilya, yan. So, mas maganda po na ngayon pa lang ay malunasan na po natin ang ating mga health concern. Yan. So, hindi na tayo dapat magduda kasi matagal na po ang ating company. Marami na po tayong nakasama na iba't ibang uri po ng karamdaman. As long as na tayo po ay malakas yung paniniwala natin na tayo po ay matutulungan pa sa ating mga health concern, ay kayang-kaya pa po natin yan na malunasan. Pero kung kaakibat natin puro negative, lahat negative na lang po yung mga yung mga nasa mindset, siguro mahirap na tayong matulungan. Pero kung tayo ay naniniwala na talagang may isang way pa na makakatulong sa inyo, kasi lahat nyo na pinuntahan except kay Doc Joey. Yan. So, yung iba nga, di ba, pagpunta dito, Doc, matagal na kita napapakinggan. So, ano yung ginawa natin? Nakinig lang tayo, pero hindi natin sinubukan, di ba? Sabi nga, subukan upang mapatunayan. Yung iba dito, halos umiiyak na dahil sa mga wrong decisions sa buhay. Diba? Kasi alam naman natin na kahit siguro naka-mindset naman sa atin na job talaga. Pero yun nga, walang halos na nangyayari. Pero dito sa atin, within 3 months, within 6 months, ay okay na po sila. Pero siguro nga, kailangan po natin talagang malakas yung ating pananalig sa dakilang Panginoon. Kasi itong mga amazing for natin, kumbaga pangalawa na lang po ito. Pero lagi natin uunahin si Lord kasi nga siya po yung nakakaalam lahat ng nangyayari sa buhay natin. Pero kung tayo ay malakas, para sa malakas sa Kanya, at malakas po siya sa atin, talagang mabilis tayong makakahanap na paraan para sa ating mga problema. Hindi ngayon, gusto ko yan. So, mahirap po tayong matulungan. Okay? So, kung tayo ay may mga kapsula, meron din tayong mga healthy drinks. Yan. So, kung tayo po ay mahilig sa mga kape, meron din tayong mga kape, may choco, may juice. Yan. So, ito yung mga nababanggit ko para makita niyo po. Itong Mega A, ito po ay 5 klase mga berries. So, nandyan po siya sa ating kapsula kay Mega A. Pero isang kapsula lang po ang meron kay coffee. Kaya nga tayo, pwede nyo siyang ipamalit sa mga nakasanayan yung mga drinks. At ito po ay pandagdag lang, diba? So, ito po ay magaling sa mga hindi ma-regular yung pag-bowel. Then, si Multified naman, yan naman po ay para sa mga kalalakihan. Of course, sa may mga dysmenorrhea, myoma, yan sa ating resistensya, malaki po yung maitutulong sa atin yung Multi-5. And of course, kay Mega Choco, yan sa mga estudyante, sa mga bata, mga matatanda, kasi nga po may brain booster po ang ating Mega Choco. Then, ang ating amazing coffee mix, yan naman po ay pinaghalong Mega A coffee and si Multi-5 coffee plus natural sweetener. Katulad ni Mega Choco, meron din siyang natural sweetener. Kaya pwede po siya sa may mga diabetes, di ba? So, pwede siya sa may mga diabetes. Kasi ang sugar niya, natural sweetener, stevia. Then, ining ating amazing coffee mix, may dinagdag din po dyan na malunggay. Then, ito na yung 2 klase natin na juice. Yan si Amazing Juice with Collagen and Amazing Juice with Glutathione. So, ito po ay napakabisa din po sa may mga mga ubo, sipon, trangkaso, UTI, kidney failure, cancer, kasi nga po ito po ay for detoxification. Loaded din po siya sa mga vitamin C and
antioxidants. Yan po yung ating mga products, iilan lamang po sila, pero, di ba, grabe yung naitutulong, na ilulunas sa ating mga health concern. So, ang kailangan lang, subukan ang ating mga amazing products. Kasi nga, di ba, wala naman mawawala sa pag-try natin, di ba? Malaki ba yung mawawala sa'yo? Samantalang dati, mas malaki na yung nawawala sa'yo para baka hindi natin alam. Na ngayon, di ba? So, ilan lang yung nagagastos natin dito every month. Pero malaki yung naitulong sa iyo, nailunas sa iyong health concern. Kaya ngayon, di ba, yung iba nga halos nababawi na yung gastos nila dahil sa pag-share ng ating mga produkto, di ba? So, subukan po natin bago tayo magduda ng duda. Di ba? Hindi niya kasi mahal niya. Mura nga yung binibili mo, pero ano yung nangyayari sa'yo, di ba? Natulungan ka ba? Although natulungan ka, pero may panibago ka naman na health concern. Or, mga ilang araw, babalik na naman yung ating health concern. Okay? So, few minutes, proceed na tayo sa ating DJB negosyong pangmasa. Ito yung pinakagusto ko, di ba? Talagang negosyo. Kasi sa pagnenegosyo, nandyan daw yung pera. Yan, so, kasi nga sa pagiging empleyado, yan, so, nasa minimum ka lang. Kahit anong sipag mo, kahit yung iba nga, nagsisip-sip na para tumaas yung sweldo. Diba? So, kung ikaw ay negosyante, yan, talagang ikaw yung gagawa kung ilan ang gusto mo. Ano yung marating mo sa buhay. So, maya-maya yan, diba? I-share natin kung ano yung mga naging karanasan natin during ating mga amazing products. So, yun, everyday naman po ako ninyo napapakinggan sa programa natin, pero hindi halos, di ba, para sa ating mga amazing products yung discussion natin. So, ngayon, i-share natin konti about po sa mga naging way ni Miss Len dito sa Miracle Health Corporation, di ba? So, okay ba yun sa inyo? So, yun, nag-start po si Miss Len dito about po sa ating mga amazing products, about po sa mga health concern na meron po ang aking pamilya. Diba? So, yung lola ko na mild stroke, yung pinsan ko may asthma, yung lolo ko naman ihi, at nung nagtrabaho po siya, halos hindi na makatayo. Diba? So, yung kapatid ng papa ko na mild stroke din. So, minsan, iniisip ko parang nasa lahi yung high blood or yung atake, di ba? So, kasi dati, di ba, yung mga ng lolo ko talagang parang natutulog lang, hindi na nagigising, minsan inaatake, yan sa mga bata pa naman, di ba? Kaya ngayon pa lang na bata pa tayo, alamin na natin yung mga products talaga na makakatulong sa atin. Although, noon pa man talagang lagi na ako nag-research about po sa mga products talaga. Kasi marami ngayon na, alam naman natin, marami po yung mga naoperahan, pero yung iba naging successful, yung iba naman po hindi. Diba? Pero nakakatakot. Kasi if ever na may mangyari sa atin, hindi na natin maibabalik yung buhay. Oo, madaling sabihin na opera, pero hindi natin alam kung magiging successful, tayo ba ay magigising pa, diba? So, walang nakakaalam. Kaysa tayo ay iinom na lang, wala tayong gagawin, hindi ka mahihiwaan, hindi ka mababawasan, ang kailangan mo lang ay uminom. So, although ako po ay mayroon sa thyroid, and toxic goiter, pero yun yan, nakakatakot talaga. So, uminom lang ako ng uminom na ating mga products, kaya ganun yung naging sa buhay ko. So, ngayon, for almost 4 years sa Miracle Health Corporation, marami na tayong natulungan din, nakilala ng mga iba't ibang tao dahil po sa kanilang mga karamdaman. So, yun. At the same time, nag-build up tayo ng clinic dyan sa Daraga for 2 years. Yan. So, marami tayong nakasama po dyan. At marami yung nagre-request na hindi tayo umalis sa posisyon na yon, sa area na yon, pero kinakailangan. Dahil nga, ay wala nang kasama yung ating CEO. So, sila yung naging, kumbaga, kasi noon pa man po ay talagang hindi ako para salita. Kahit nga yung mga teacher ko noon talagang hindi po ako, hindi talaga ako nila
ano yan, hindi kasi sila makapaniwala na ganito yung mangyayari sa akin. Ganon, ito yung mga products ni Doc Joey yung naging daan kung bakit po tayo ay malaki yung mga, yung mga nakilala natin ng mga tao, marami tayo natulungan sa iba't ibang ori ng health concern, marami tayong mga nakakausap ng mga tao dahil sa kanilang mga karamdaman. Kahit nga minsan, mga personal na buhay na ay nag-share pa din po sila. Lalo na yung mga may mga anak na halos hindi po masuportahan yung mga magulang. So, grabe yung mga hinaing ng mga matatanda, di ba? So, ganun. And then, yun, hanggang sa marami na yung nag-avail ng ating mga produkto, marami na nag-PPM sa atin. Yan, so, doon talagang nag-start na akong mag-negosyo. Yan, so, ganun, nakakatuwa kasi nakakatulong ka na at the same time po ay kumikita ka na din kahit hindi gaano kalaki pero sabi nga yung piso kapag naipon mo dumadami na lang po yan, di ba? So sa pakonti-konti katulad niya ni Dr. minsan dito kapag may mga matatanda talagang binibigyan na po niya ng discount kahit di ba sa una wala pang discount pero kapag talagang grabe kailangan ng tao, talagang binibigay ni Doc Joey. Kaya nga mas lalo siyang binibless kasi nga po ay nakakatulong siya sa tao. So, last, na marami sa kanya nag-convince for running for politics. Yan. So, sabi ng mga tao, wag na Doc, mas kailangan ka ng mga tao dahil sa ito yung kailangan nilang mga produkto. Kasi baka ito mapabayaan, ito yung mga kailangan nila, di ba? So, mas kailangan niyang mag-focus dito sa atin. Kasi baka minsan sobrang busy niya, ayan, so hindi na kayo ma-priority, di ba? So, yun, ngayon, almost dinagdagan na po siya ng mga negosyo pa. Yan, so may DJB negosyong pangmasa na tayo, at meron na din tayong mga resort, kaya po, ayan, so dito na talaga, di ba? So, ngayon, almost marami yung nag-avail ng ating DJB negosyong pangmasa. So, ano pa yung kailangan po natin? Yan. So, ako nagnegosyo na din. Mas maganda nga talagang sarili mong negosyo. Pero dahil sa malaki yung utang na loob natin kay Doc Joey, siya yung naging way kung bakit po natulungan ng aking pamilya sa aking mga health concern. Ayan. So, marami din tayo natutulungan na tao. Sabi nga, the more you help the more na tayo po ay tumutulong sa mga tao, the more po tayo na binibless ni Lord. So, bahala na si Lord yung balik ng mga naitulong natin sa mga tao. Kasi, huwag tayong maghangad ng balik sa mga taong nangangailangan din ng tulong. Diba? Bahala na si Lord yung magbigay para sa atin. Diba? Kaya ngayon, mas lalo tayong binibless. At isa sa pinaka-blessings dahil po wala na halos tayong mga karamdaman. So kahit yung pamilya ko, kahit nga yung lola ko na mild stroke, ngayon may alaga, ilang yung inaalagaan niya na baboy, ang dami. Kasi nanganak pa yung baboy ngayon, sobrang init. Medyo natatakot na naman ako kasi medyo sobrang init talagang nakabilad sa araw. Yan. So minsan lalabas, sobrang init. Kaya po ngayon, kung sobrang init na, mas maaga po, gawin na natin ng maaga yung mga tayo po ay naiinitan. So, kapag mainit na, kailangan na po natin na sumilong. Kasi mahirap po, lalo na kapag na-atake na tayo ng stroke, mild stroke na, may maintenance tayo sa high blood. Okay? So, ngayon, pag-usapan naman po natin about sa DJB negosyong pangmasa. So, bakit po si Doc Joey nag-build up ng ganitong negosyo? Kasi marami po ngayon, actually, ang kinukulang po sa financial. So, kailangan po natin ng additional income. So, kahit nga ngayon, almost, sumisweldo tayo ng 20,000 every month, halos kinukulang na. Pero nung dati, nung mga panahon na medyo hindi pa mataas yung bilihin, ang 20,000 medyo malaki na po yan. Pero sa panahon ngayon na tayo po ay may pera na 20,000 every month na sahod, parang kulang na. Parang 1,000 na lang, 5,000 na lang, di ba? Pagpunta mo ng palengke, pagpunta mo ng mall, pag-uwi mo, barya na lang. Wala na yung mga papel. Barya na lang yung natira, di ba? Kanina nga, namalengke kami, ilan yung dala namin na pera.
pagbalik namin, ilan na lang, halos bariya na lang. Diba? So, ang bilis mawala. Kaya po ngayon, bago tayo gumastos, pag-isipan po natin ng mabuti. Diba? So, kaya ngayon, gumawa si Doc Joey ng paraan upang po ay mas makatulong po siya sa mga tao. Like sa pagninegosyo. Kasi kapag ninegosyo ka, hindi man gaano halos kumita ng malaki, at least po may pumapasok kahit konti. Kaya nga ngayon, halos karamihan po yung nag-a-avail sa atin dito ng DJB Negosyong Pangmasa is yung halos mga matatanda. Wala halos na bata. Kasi nga ngayon, almost nasa cellphone na, almost gusto natin medyo hindi gaano nakakapagod. Although lahat naman nakakapagod. Kahit tayo magtrabaho, nakakapagod pa din, di ba? So kasi wala pong instant. Lahat kailangan mong paghirapan, kailangan mo talagang pagpaguran, kasi wala pong instant, di ba? Lahat talaga pagpapawisan mo. Pero masarap sa feelings na kumita ka ng pera na talagang pinagpaguran mo, pinagpuyatan mo, di ba? So talagang yan. Gagastusin mo muna, pag-iisipan mo, di ba? Pag-iisipan mo na bago gastusin. So, mas maganda. Si Kuya Maka dito nakakatuwa yung ni Doc Joey, yung kasama ni Doc Joey si Kuya Maka. Kahapon nagsahod siya. Sabi niya, hindi ko to gagastusin. Kaya mag-iipon doon sa PS ba. So, sabi ko sa kanya, ay magandang idea yan, Kuya Ma. Kasi syempre, kahit po siya ay matanda na, 70 hindi pa pala, going 59. Tama ba? 59 na si Kuya Ma. Pero ngayon, di ba, halos nakakausap natin siya everyday, binibigyan natin siya ng idea. Kasi kahit matanda na po yan, kahit mas matanda po yan sa akin, minsan po kailangan din po natin siyang paliwanagan kung ano yung mas makakabuti para sa kanya. Diba? So, yun, nabigyan siya ng idea. So, nag-iipon siya, nagsahod siya kahapon kasi pag Sunday, katulad niya yung Sunday, nasa kulyat naman yan, mag-iinom. Diba? So, kahit pa paano, dapat may naiipon. Kasi kapag natanda na tayo, hindi na tayo nakapagtrabaho, saan tayo kukuha ng panggastos? Kaya ngayon ko lang na malakas kayo, mag-ipon kayo kahit pa konti-konti. Kasi sa konting ipon mo na yan, na habang umiipon ka, marami kang maiipon. Diba? So, yun si Kuya Mac, at salamat sa Diyos naman, ay naniwala po siya. Kasi matagal na siya nagtatrabaho, diba? Almost ilang taon na siyang dati. Nasa isang company din siya. At ngayon, dito na siya kay Doc Joey. So, ngayon pa lang siya nag-iisipan niyang mag-ipon. Diba? So, may panahon pa naman. Yan. Kaya ngayon, ginawa ni Doc Joey ay magbukas ng negosyo, which is yung DJB Negosyong Pangmasa. For as low as 999, pwede na kayo mag-start ng inyong negosyo. Sabi ko nga kay Doc Joey kagabi, nung bukas pa kami dun sa baba. So sabi ko, Doc, dapat noon mo pa yung ginawa. Ayan, sabi nga niya, sana nga noon ko pa ito ginawa. Kasi sayang po, di ba? Nung last na nandiyan ako sa Daraga, diba? So, marami ako mga missing products, maraming pumupunta na pasyente, maraming nagugutom. So, kung sana dati, diba, may siomay na dyan, na tiga-steam, diba? So, marami. Sayang pa yung benta. So, minsan nga, pagpunta ng mga pasyente natin dyan, diba, ang daming mga, may grocery na, may mga food supplement, may mga frozen food, minsan may mga nagpapatransact. So, sayang yung sales, di ba? So, habang tayo may magandang area, so, i-grab na natin lahat, di ba? Kasi, wala naman pong mawawala kung susubukan natin. Kahapon nga, maraming nagpapaluto ng silog, maraming nagpapakonsulta, maraming nagpapatransact ng Gcash, maraming nag-aabi ng siopaw, siomay. So, kinakaya naman natin. Sabi nga, kapag pagod, pwede kang magpahinga. Huwag ka lang susuko sa buhay. Diba? So, nakukuha po ba natin yan? Kaya dito, marami kayong matututunan, lalong-lalo na po sa kalusugan. Kasi very important po ang kalusugan. Kasi ang isang tao, kapag nagkaroon po ng karamdaman, hindi natin halos magagawa lahat ng gusto natin sa buhay. Kaya po,
parating unahin po ang kalusugan. Kasi nga po, bilang isang tao, yan po ang tanging puhunan natin para makapag-ipon, para po magawa natin ang gusto natin. Katulad yan, kapag may mga family bonding, katulad ngayon, magsa-summer na, hindi natin mai-enjoy ang buhay natin kapag may sakit. Lalo na ang pamilya, gusto din pong mag-enjoy. Pero may isang tao sa pamilya mo na parte ng pamilya mo na may karamdaman. Hindi natin magagawang magsaya kasi nga may sakit. Di ba? Di bali ng simple ang buhay basta wala pong karamdaman. So, pero syempre kailangan pa din po natin magporsige sa buhay para po ay hindi natin maranasan yung buhay na talagang hirap na hirap. Lalo na kapag may mga anak na tayo, may mga magulang tayo na kailangan tayo. Lalo na kung sila po ay nagkakaedad na din. Okay, so nakukuha po ba natin yan? Diba? So, napakaganda. Ang dami niyo po matututunan po dito. Kaya po, ayan, try lang, diba? Kasi, yan, basta makukuha din natin yan. Yan, sabi nga, walang nagsisimula na talagang mayaman agad. Diba? So, mag-start tayo sa pinakamababa muna. Diba? So, habang tumatagal yan, makukuha at makakamit din po natin yung mga gusto natin sa buhay. So, dito sa amin, hindi lang po kami puro about sa ating, sa mga gusto natin kumita, bagkus po, marami yung matuwa sa atin dahil sa natutulungan natin in all the way sa aspect ng buhay na about po sa katulad from Puro Legazpi, yung isang tao, bumalik nga si Ma'am Joy dito. So, sila na mismo yung nagtutulungan po dyan upang matulungan yung mga kapitbahay nila para malunasan ang health concern nila. Ngayon po ay nag-start na sila doon magnegosyo kahit sa isang barangay lang. At least magtutulungan. So, sila mismo, doon na din sila mag-a-avail ng mga produkto natin. So, marami kayong matututunan. Kaya lang ay kailangan natin pumunta dito, maunawaan natin, maintindihan po natin yung mga benefits, lalong na sa mga amazing products natin, yung mga frozen food natin. Yung isa nga na bestseller from Kamalig. So, pagpunta niya dito, kumain muna siya. So, nilasahan niya talaga yung products. Kasi doon natin makikita yung quality ng products. Di ba? Sabi nga, di bali ng medyo mahal, basta quality ang products. Kaysa tayo bibili ng mura, pero ilang taon ka nang gumagamit. Di ba? Nawala naman kung halos solution. Meron naman magandang naidudulot, pero hindi talaga totally nagiging okay. Di ba? So, yun, about sa ating kalusugan, about sa financial, yan, so matutulungan kayo dito. Diba? So, kailangan lang maniwala at magtiwala. Diba? So, yun, kaya sa lahat ng gusto mag-avail tomorrow, yan, so dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito po yung contact number ni Doc Joey sa 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ni Doc Joey Bitito. So, pwede nyo din po siyang i-search sa kanyang accounts na Joey Bibon Bitito or sa kanyang second account na Doc Ching Bibon Bitito. So, ang dami natin gagawin. Ayan, so kahit nga kami, ang dami namin ginagawa, pero yun, kahit nga pagod, pero grabe nakakatuwa din po, di ba? So, yun, kaya sa lahat, lalong-lalo na po sa may mga health concern, yan, subukan po natin at least 3 months to 6 months na pag-try ng ating mga amazing products. Yan, so proven and tested na po since 2008. Kaya po, ayan, subukan po natin, di ba? Kasi sa pag-try natin, ayan, so malaki yung itutulong po sa atin, di ba? So, kung may mga katanungan pa kayo, yan, so mag-search na lamang tayo sa ating page
or pwede nyo pong i-contact si Doc Joey Bitito. Okay? So, ang nabanggit ko naman po yung mga numero na ni Doc Joey. Pero dito mismo kami sa parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Open naman po kami dito tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, Monday to Saturday po, yan po yung schedule namin ng office. At kapag Sunday, yan, so mag-text muna tayo kay Doc Joey. Pero sure yan. So, nandito naman po siya, di ba? So, 10 minutes to go. Yan, so magpuproceed na kami pa Dorotea agad. Yan, so maaga akong gumising kanina. Yan, so medyo pinipimpos na naman tayo kasi yan, kulang tayo sa tulog. Pero yan, hindi bagsak yung katawan natin. Kahit tayo kulang sa tulog, marami tayong ginagawang trabaho, so parang hindi natin nararamdaman. So ano yung sikreto mo, Miss Len? Yan, so yan, kaninang umaga, bago ako pumunta sa palengke, uminom lang ako ng Mega 1 capsule, 2 kapsula, at uminom ako ng Multified coffee. So ito lang yung mga coffee ko. Dati kasi gumagamit ako ng mga kape, grabe yung acidic ko. Kapag ginatake na ako ng acid, grabe, halos hindi ako makapagtrabaho, hindi ako makakapasok sa trabaho. Yan, so ngayon, wala, diba? Wala tayong nararamdaman. So ngayon, sobrang busog pa kasi kumain kami ng pusido at yung mangga, kaya medyo maano yung lalamunan ko kasi yung mangga sobrang tamis. Yan, kasi namalengke po kami kanina umaga, diba? So yan, sa lahat, ano man po ang ating mga karamdaman, yan, subukan ang ating mga amazing products. So Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 capsule. So proven and tested na po since 2008. Kaya po kayo, kung marami tayong duda, yan, so mahirap tayong matulungan. Pero kung tayo ay naniniwala 100% na tayo po ay haba pa ang buhay natin, makakasama pa natin ang ating pamilya, ayan, so malulunasan po natin yan. So mamaya, sa mga gusto po mag-avail ng ating mga amazing products po dyan, sa Dorotea Resort and Spa sa Bakakay, nandyan po si Doc Joey. Yan, so punta po kayo. Ayan, on the way na kami ng 10:30 a.m. po. Ayan, so yung remainings, yan, testimonials na lang po tayo. Yan, so i-message ko na lang po si Sir Nems Flora. Yan, so kasi mainit na mamaya, sobrang init na kapag 12. Yan, sobrang init na. Yan, so doon na lang tayo mag-swimming. Mag-swimming na lang tayo sa Dorotea kasi Sunday naman, di ba? Free day. Yan. Mamaya wala na tayong trabaho. So bukas naman, laban naman tomorrow, Lunes. Yan, so sa lahat ng gusto tomorrow, mag-avail. Yan, so punta na lamang tayo dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga gusto po mag-order at gusto pong ipadala na lang po ang produkto through JNT or LBC, and mag-contact muna tayo kay Doc Joey at para po malaman po namin kung ano po ang inyong mga health concern, ano po ang inyong mga karamdaman, ayan, edad at contact number po ninyo at address para malaman po namin kung saan po namin ipapadala. So, marami na tayo na padala ng mga produkto at wala pang reklamo. At since naman sabi nga ni Doc Joey, kapag nagka-problema, dodoblehin po natin yan. Basta hindi kami yung nagkamali. Diba? Kasi basta okay yung pag-send yun ng number, yung address. Yan. So, makakarating po yan sa inyo agad-agad. Okay? Yan. So, may pera po pala dito. Yan. So, marami po pala ditong pera. Yung ano ata ito sa parang inaamag na ba? Diba? So, yun po, kung tayo po ay may mga, ngayon po medyo alanganin na po kayo, tomorrow na lang po kayo pa-consult dito sa amin. Pero mamaya, nandyan po kami sa Dorotea, pwede po kayo dyan mag-avail ng ating Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. So, hanggang, siguro kami dyan, mga 5 or 6 p.m. ng gabi. Yan, kasi medyo mag-aayos po kami dyan sa Dorotea, kasi kailangan po maging perfect. Yan. So, yung function po ng DILG Manila. Yan. So, magkakaroon po dyan ng function sa Dorotea Resort and Spa. Kaya po sa lahat na may plano po na function, may plano po kayo ng family bonding,
yung mga couple, lalo na ngayong summer. Ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea. So, samantalahin na natin yung mga promos po dyan sa Dorotea Resort and Spa, diba? So, marami naman dyan promo. Dito sa Legazpi, may promo tayo. Ayan, so, makalimutan ko pala, yung promo natin sa Mega One Capsule, sa mga nagtitake ng ating Mega One Capsule, may promo po kami for 3,000 pesos. Ayan, kasi yung price natin sa Mega One, 3,500. So, ngayon hanggang March lock po ang ating promo sa Mega One. So, mag-a-avail tayo ng 1 box Mega One for 3,000 pesos. At pwede na kayong mag-start ng inyong negosyo. Kasi may kasama na po yan na frozen food. Kung problema natin steamer, mayroon kami ditong steamer at kami na po ang bahalang bumili. Kasi may binibilhan po kami ng steamer, mura lang, at 3 layer na po siya. At ang kinagandahan, hindi po siya makonsumo sa tubig, hindi din siya makonsumo sa kuryente. Diba? So, ang ganda. Yan. So, 3 layer na siya. Pwede niyong lagyan ng siomai, pwede niyong lagyan ng siopaw. Yan. So, may kasama na po yan. So, 4,200. May kasama ng 1 box na Mega One. May kasama ng frozen food. May kasama na din po steamer. Yan, kung wala kayong steamer. Basta makapag-start tayo. Pwede naman yung, di ba, yung kumbaga parang sinasalang lang sa, yung steamer na stainless, di ba? Stainless. Yan, pwede na po doon. Pero kung wala, ayan, pwede kayong mag-avail dito sa amin. So, nag-avail na nga si Ma'am Shan. Ayan, so kukunin pa lang niya yung stock dito sa atin. So, hindi pa siya, kasi tinututukan niya muna yung asawa niya na talagang maging okay yung pagmamanas ng paa kasi mataas po yung creatinine, mataas din po yung uric acid. So, ngayon medyo nahihirapan po talagang lumakad. Pero kapag naging okay na, uuwi na po siya sa Santo Domingo at mag-start na po siya ng negosyo. At least, sabi niya, makapag-start ako at least next ngayon, may pang-avail na ako ng products. Yan. So, at least nakakapag-ipon na siya para sa pambili niya naman ng next na produkto. Yan. So, kasi dito medyo magastos lang po kapag baguhan. Although, kapag matagal na tayo, syempre magbabawas din po ang ating gastos. Sabi nga ni Sir Damaso, what is 2,000 every month na investment ko para sa aking kalusugan? So, 2,000 na lang yung nagagastos niya every month. For good for 1 month na po yan. So, 1 month na po niya makukonsumo. Diba? Kaysa tayo kapag na-hospital, talagang hundreds of thousands talaga yung gagastusin natin. At hindi lang doon. Ay, kumbaga, apektado pa yung ating pamilya. Pati sila ay may stress pa. Unlike, kung tayo po ay iinom na lang, kailangan na lang natin ay tubig. Diba? Wala ka ng problema. Kung problemahin mo na lang, ay dapat nakainom ka. Diba? So, kailangan lang po natin time management. Yan yung pinaka-importante. Okay? So, 10:28 na. Yan. So, puproceed kami mamaya sa Dorotea Resort and Spa. Kaya po, tomorrow, yan, sa magpapakonsulta po dito sa atin. Yan, so, visit na lamang tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening po kami bukas open. Pero mamaya, ayan, so nandyan po kami ni Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa. Pwede po kayo dyan pumunta at yung hindi po nakakapunta dito sa Legazpi, yan, so pwede na kayo dyan pumunta kasi nandyan po siya mamaya. Okay? Welcome So, DLG Manila. ayan, so kanina binanggit ko na. Ayan, so yun. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Magbibitaw At po testimony. huwag kayong aalis kasi nga po ay testimonials na po. A lot of testimonials yung ating mga mapapakinggan po dyan. Again, tomorrow po ay nandyan po sa Dorotea Resort and Spa ang DILG Manila. Ayan, maraming salamat po. Dahil 1 week po sila na nandyan po sa Dorotea Resort. Yan, so magkakaroon po sila ng function po dyan. Kaya sobrang busy ngayon ng ating CEO na si
Doc Joey Bitito. Biruin nyo, di ba? So, going 71, pero grabe, talagang ang lakas-lakas. So, balikan pa yan. Dorotea to Legazpi, Legazpi to Dorotea. Sino Namalingki ba kaya pa. yung nakakagawa niyan, di ba? Yung mga kaedad niya, nakagawa pa ba yan? Namalingki pa ng So, kaninang umaga. Ayan, so kanina namalengke kami. Ayan, so maaga 6:30. Bilis at dali-dali kami kasi may programa pa tayo na 9:30, 'di ba? So ayan, kaya try nyo na yung ating mga amazing products. Ayan, so nare-reflect naman po yan sa atin. Ayan, syempre, kung pupunta kayo dito, ilalatoy-latoy, talagang nanghihina. Ano ngayon yan, 'di ba? Pero 'di ba, pagpunta nyo parang yan, batang-bata pa si Doc Joey, di ba? So, yan lang po yung sekreto natin is yung ating Amazing 4 at ang ating mga healthy drinks. Okay, so, naka-ready na ba? Yan, so 10:30 na. So, again, tomorrow po, open po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede na po kayong mag-message kay Doc Joey. At pwede na po kayo magpa-schedule for tomorrow. Free health consultation po dito sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Sir Nems, ipapaplay na lang po namin ang mga testimonials. Ayan, 10:30 to 11 po. Ayan, maraming salamat po always. At ito po yung contact number, 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, maraming salamat po. Magkita-kita tayo bukas dito sa ating office. At happy Sunday po sa inyong lahat. So maraming salamat. At huwag kayong aalis. Pakinggan po natin ang ating mga amazing testimonials. God bless, good health, and happy Sunday. Dadalhin natin to.
ng marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing pork, at saka amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ba? galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagalaya na ba ba? Wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo. Yun sa Dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya napunta naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang ng 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang panggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nga, nagkasan mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi maintenance. Oo, maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na. Wala man akong maintenance kasi. January Ayun lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang maintenance. Ngayon po ay dahil po sa amazing po, gumaling yung kanyang classes. Classes. Yung Nag-relaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Ay, ito nga Yeah. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan mo nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nagkakain siya ng marara. Nagkakape. Oo, anong marara? Sa Oh, di ba rin? Yung amazing portrait. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing portrait. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo, amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kati-kating rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo na God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Success, ganyan. Success. Kaya, successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na
dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga kung dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Limberan, taga Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya ano po ako ng Omega 1 tapos hindi pa ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po. Hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega 1, bumaba na po. Saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo ko kaya mag-radiation po. Kaya, totoo ako talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawin po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bihira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating libro. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Ang iba mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, ultrasound down. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko noon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ko agad na pagbalik dito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na
Joey. Na naririnig ko na siya na Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko. Dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, hindi pinabasa kay Doc yung usot ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw ito na ano. Pinainom nila ito ng amazing po, at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan na, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan kang matulog na straight. Hindi makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Sakit. tapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing por nawala. wala. Dalawang beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati lubong inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di ali. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Okay na yung liit ko. Yung time doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung hili ko. Wala dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon magano. Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Naninitas yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang involved din sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parado ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ang problema nyo. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para paliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay na ito pong Miracle Seed Media Multi-Type Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak.
Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksin na sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, dahil pwede kami mag-badmit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Eh, kung naputukan ito, ang pangarap ng physician surgeon. Dumatik para injeksyonan siya pitong aldaw, salukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, para balik ko naman sa sa doktor, iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ipa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Alang taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano ang sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman so result. Ang tawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwag, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habok niya magpa-dialysis. Pagpaparalukuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwano na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigda ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang, nailing ko sa iya, so salt ng blood chem, naalang ka akong suprayatinay. Ang sabi ni Doc, may pagpa-dialysis, Muna, ka, subukan natin. subukan mo tangay ining missing for. Giyo, inot, andara ko sa nangani, 1K, at akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paungkos ito, nagbalik ako, naon naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong ko, nagtatawad na nga niya, abok na daan niya. Bago magkaon, masuka, pagkakaon, masuka na, naanit baya ako. Eh yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala ni, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Lumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, katrabaho, nagtitintura, minsan nagtatricycle, ngunyan, dahilang, ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing ko. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo ko 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live
na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, dumana kita. Taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom. O Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga pagkakata din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin. Ako po, nag-suffer po ako traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga malaynay na mga malalamig at parang mga malalamig. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po ini sa inyo, story lang, pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic. Ako po, biro ang depress. Ini po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampagkatitin, ulan sa para na katulog ako kimarami. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam ko nito kung nata. Ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako ng mga alas 8 na ibang din. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, mabubuhat ako. Tadapol akong maubos ini. Ano ako ini, antidepressant hanggang sa ining settle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po naging maratang. Alam mo na yung sa po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga po, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niya. Kaya lang po, dahil po nararakan. Na pag nadidepress po, pag kita magulugong sa payong, nagdaro ako tignan ba rin, na pagsigi kong kayang isip, tulog na halos nag-aaral masama ko kaya para paday ko po para magiging ko. Then nangagip ako sa Diyos kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtrabaho ko. Sabi ko bro, dahil ko naharap kung sa'yo na pumatok ibul. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces din. Maliban pa po dyan, kaya kwanto pa po ini. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumakuha ka. Pambakal kinagul. Sabi ka, sumigunel sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kani Godig Bisaban ko. Sabi po sa kuya ka ni Junel, nakatrabaho ko, testingon mo ngayon bro. Inote na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa ugtong, sa banggi. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes,
Biyernes, Sabado at Linggo, mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng